Hi guys! Gusto niyo bang kumita sa Buzzbreak ng ganito karaming points na hindi ka nag-invite? At kumita ng ganito kalaki? Welcome sa aming channel. This is our And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Plus up, plus up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time? Hi guys, this is M. Dito na naman ako para magturo ng bagong kalaman sa inyo. Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano ang self-referral sa Buzzbreak. Ito po ang mga kailangan nyo para sa trick na to. Contact generator at ang old version ng Buzzbreak na makikita nyo dyan sa description. Ayan. I-search lang po muna natin yung contact generator sa Play Store. Ayan, tapos i-install nyo lang po. Ayan, tapos nun, uninstall nyo lang po yung new version ng Buzzbreak nyo. And siguraduhin nyo lang pong natatandaan nyo yung account na nakalagin doon. Tapos yan, uninstall nyo na lang po. After nun, download nyo lang po yung old version ng Buzzbreak dyan sa description. And punta lang po kayo sa download folder nyo and install nyo lang po yung Buzzbreak. Yan, open na po natin yung contact generator. Tapos click nyo lang po yung generate. Tapos piliin nyo lang po yung phone. Yan, sa ngayon, magta-try lang po tayo ng 100 na contacts. Tapos check nyo lang po yung with picture. Tapos click nyo po yung advanced option. Tapos type nyo lang po sa number prefix yung 09. And 9 sa number of digits remaining. Tapos, click nyo lang po yung generate. Yan, nakapag-generate na ng 100 contacts. Yan, tapos open na po natin yung old version ng Buzzbreak. Yan, click nyo lang po yung later. Yan, tapos click nyo lang po yung wallet. Tapos, click po yung other. Tapos, continue with Google. Tapos, piliin nyo lang po yung Gmail na gamit nyo sa Buzzbreak. Yan, na-load na po yung account nyo dun sa lumang version ng Buzzbreak. Yan, after nun, click nyo lang po yung wallet. Yan, mapapansin nyo po, nandito po yung existing balance nyo sa Buzzbreak. Click nyo lang po yung invite friends. After po nun, pindutin nyo lang po yung pulang invite.
Tapos, i-allow nyo lang po lahat. Then, hanapin nyo lang po yung mga contact na ginawa ng contact generator at pumili ng 5. Tapos, click nyo lang po yung invite. And possible makakuha kayo ng 5,000 points. Yan, dadali naman po kayo nito sa messages. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay burahin muna yung message na naka-auto-generate. And i-back lang po. Tapos, pinutin yung confirm. And panoorin lang po yung ads. Ayun, nakuha nyo na po yung points nyo galing dun sa invite. Ayun, sana nakatulong po ako sa inyo sa pag-earn sa Buzzbreak ng ganito karami.